Rain of stars! Come to me! Shine for me! Stellar confinement! Come to me! Shine for me! Legendary! The falling stars brought us here. Ito ang bagong hero na si Novaria. Tingnan natin kung ano ang kaya niyang gawin. Si Novaria ay maglalabas ng astral spear sa target location, at magde-deal ng damage sa bawat kalaban na tatamaan nito. Pagkatapos ng 2 segundo ang sphere ay mag-e-explode at magde-deal ng extra damage at slow. Devoured me. And then, it became me. Hey! Not bad! Triple kill! Ang second skill ni Novaria, siya ay maglalabas ng astral sphere na muling babalik sa kanya at siya ay magkaroon ng additional movement speed at kayang dumaan sa mga blocks. Hit mo muli ang second skill at magla-launch sa target directions at magde-deal ng mas mataas na magic damage. 80 mas tumataas na damage habang lumalayo ang distansya. Come to me! The paths of life shine for me! Special skill. Astral Echo. Si Novaria ay maglalabas ng Astral Echo sa target directions. Briefly slow ang lahat ng enemy heroes na tatamaan at magkakaroon ng Astral Wing. The stars see all, but they never care. Celestial Revelation! Legendary! Double kill! You saw it coming. Triple kill! Victory!